This is Sports.ph. See the man with the million moves, James Yap, ang arguably the best scorer sa Philippine basketball. Mula noon, pag sinabing PBA, si James Yap kagad ang nasa isip natin. Siya lang naman ang nag-iisang hari ng mga big shots. Veterano na siya sa liga pero hanggang ngayon, walang kupas pa rin ang kanyang laro. Kaya niya pa rin makipagsabayan sa mga bagito. Magkano kaya ang kinikita ng isang James Yap sa PBA? Halika't pag-usapan natin. Pero bago ito, help us reach more people. Huwag kalimutang i-click na subscribe at ang notification bell para wala kang ma-miss out na video. Noong 2011 na nasa Beam Make Pure Foods franchise pa siya naglalaro, naiulat na umabot ng 4.2 million pesos ang kanyang kinikita, meaning naka-max salary siya. Pero ilang taon na yun? Magkano na ba ang kanyang sahod ngayong 2020? Nitong Disyembre lang ng 2018, ay nag-extend si James Yap ng 3 years contract sa Rain or Shine. Pumirma lang naman siya ng tumataginting na 15.12 million pesos sa loob ng 3 seasons. Ibig sabihin, sa basic math, kikita siya ng 5,040,000 pesos kada taon. At under doon, tatanggap pa rin ang 2-time PBA MVP ng max salary na 420,000 pesos monthly. At take note mga idol, hindi pa dyan kasama ang limpak-limpak na bonus na included sa kontrata. It is estimated na nasa range ng 100,000 ang makukuha ni James Yap sa bawat panalo nila sa Elims. At times 4 iyang 100,000 kung mapipili siya bilang best player of the game. If makapasok sa playoffs ang Rain or Shine, isang buwang sahod ang matatanggap niya bilang bonus. 2 buwang sahod as bonus if makatungtong sila sa semis. Nasa 1.6 million naman if marating nila ang finals. At kung pala rin sila na maging kampiyon, 2.5 million lang naman ang maibubulsa ni James Yap. At tiyak ako mga idol na kapag makapasok man lang si big game sa mythical team o kahit maging finals MVP man lang, ay bibigyan siya ng management ng brand new na sasakyan. Akalain mo, 16 years na si James Yap sa liga pero naka-max pa rin ang kanyang sahod. Si Lebron lang ang alam kung ganyan. Tunay ngang may asim pa ang mga galawan ni big game. Kailangan pa siya ng Elasto Painters. Siya pa rin ang best player ng Rain or Shine when healthy. He is still the beast he once was. Alam ko marami na kayong gustong sabihin mga idol. Comment nyo na sa baba at pag-uusapan natin. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, please like, share, and subscribe. At pindutin mo na ang notification bell para maging updated ka sa mga next videos natin tungkol sa sports. Ito po ang Sports.ph. Maraming salamat.